Hello guys, ako po pala si Jerry Vival aka GV Beat. Sa ngayon po ipapakita ko sa inyo kung paano mag beatbox at kung paano gawin ito. One step po. Pangalawang step po. At dapat po may tunog. At ito pa po. Ganito po. At ito pat po. At ito pa po, 5 san po. 1 Bot, tapos 2, tapos dapat pong mabilis. 3 po, 4, 5. Ito po all together. Bot, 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 bot. At ito pa po ang beat. Ganito. Ito po, gimme, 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 gimme. Tapos ganito. Marami po sa akin nagtatanong kung what is human beatbox? Human beatbox is 3 beats, 6 sound, 1. Thank you po. Salamat.